Good morning po mga ka-dragon! Ayan, ngayong araw po ay magtatanim daw kami ng sibuyas nila Auntie Ligaya. Yay! Wala kasi siyang mahanap na manananim guys ng sibuyas kasi busy kaya kami na lang daw. Ayan. Kaya kami ang magtatanim ni Auntie Ligaya ngayon guys. Magtatanim for today. Magtatalok. So, si JJ wala pa. Nandun pa baka ano pa yun. Papaganda. Tsaka, Dadaanan na lang namin. Hindi mo rin alam atin, ay hindi mo pa na-try atin. First time ko pa. First time ko pa lang magtanim ng sibuyas. Kahit ako first time. Sabi ng talaga baka daw ma-spaghetti lahat. Sabihin mo, papansit na lang ante, hindi pa spaghetti. Hindi yan, puro pickles yan. Tiwala lang. Ano? Saka meron rin po kaming dadaanan dito guys kasi kahapon pa yon gusto magpa-picture sa amin. Yeah. Galing po ng Manila, lagi daw silang nanonood. Pero guys, mas maganda guys yung magpa-picture. Kaya nga Kaya yung kutis namin. Kutis morena sila Ay kami. Ayun pala si madam mo. Let's go guys! Let's go, punta na natin sila guys. Oh, ayan guys, so pare-pares kami ng sombrero. Thank you, Sir Willie. Sir Willie and thank you po. Kaya punta natin guys yung yung gusto magpa-picture. Kasi kagabi pa yun, kumakain kami kanina umaga, pinunta na naman kami, nagkakaya. Wala pa kaming ligo. Paman. Tao po! Mas pakain, Happy New Year po! Tao po! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Tuloy niyo yung Happy New Year. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year po! Wala, dami nilang gabi oh. Raket pa talaga Auntie Piling, sama natin. Ayan si ate, oh. Halika baby. Si Auntie Piling mayaman. Ano makain dyan, ante? Sardinas. Galing gayan. Ako si Piling maganda. Ay, Piling mayaman. Piling mayaman. Yan. Dito lang sa dulo. Oh, hi. Hi guys. Hi. Alaska. Sila pa rin. Shoutout po sa family Arana from Alaska. Hello po. Kina Kambal, Sir Jojo, kay Grace, kay Jalisha. At kay Jermacia. Hello po sa Jojo. Ingat po kayo dyan. God bless po. Thank you po. Nandito po kami kay Mama. Bye-bye Pogi. Oh, thank you. Gaganda. Kaya naman itong Much later. Ang sarap dito guys, oh. Yes, Naranasan niyo ba yan guys? Sumaligo sa kanal? Kami ng mga bata talaga. Mga nakaano Oh, lang. may magagis ng barya at sisirin. Ay, mga bitipay. Kasi Ayan guys, nandito na kami sa bukid ni Auntie Ligaya. Ayan sa Antipasimo. Medyo late kami ngayon kay ang dami naming stopover. Ayun guys, walang tao si Auntie Ligaya. Auntie Pasingla. Ante, paano pag nag-spaghetti? Di sisihin nyo kami. Spaghetti pababa. Yan, nasa Antipasingo. Baga pa sila dito ni Auntie Ligaya. Hindi ba kayo nagsambanta? Bakit di pwede bilisan? Yan, ang mga naano ng bisikol. May mga sugat. Naganak-nak. Who's there? Nagkapit na. Sugat who?
Paramihan. Parang ako lang ang magtanim, guys. Lahat sila may sugat. Diyos Mio. Anda, nakita lang nila kung ganito kalapad yung tataniman nila, nagsilabasan na yung mga sugat. Parang meron din ako dito eh. Nakuhon kami guys kahapon. Tapos mayroon pa ako sa kamay, ay no, dalawa. Wow, nakuhol sa kamay? Paano nangyari yun? Eh? Kulit-liit daw na ano lang. Paano na ta? Ayan guys, si Pachay muna ang magkakamera. Girl, kasi para mabilis. Kasi tigil tayo. Bila. First, ano dito? Ba't walang pula kasi ante? Ito nyo na kayo dito? Laso na? Pwede rin daw ito. Ano makain nila dito? First time ko magtanim ng ano ng sibuyas. Hoy, first time. Ganyan gawin ko. Ganyan o pwede rin. Wala akong kulinan. Kalapad man kung sa akin. Wala, ayoko nang malapat. Excuse me, Pachay. Ano yan? Tag-isa lang yan na piraso. Ang sabi ng gabi, huwag ka masyadong malalim. Pagtanim. Gawin kong pang palay, ano? Yan po, ganito kasi. Pwedeng ano, hanggang ano. May butas pa naman dyan. Ba't ka buko-bukuman? Ay, ano kasi? May butas dyan pa naman. Yung nagdaan ako, nalusmot ako dyan. Dito yata ini. Tagilan, 4? Hindi, depende kung malapad yung ano mo, di 5-6. Pinapakan mo man yan, Pio. Anong klase yan? Dalawa na lang tanim ko dyan. Aray ko Bigyan mo sila ng ulat dun sa kabila. ako. Anong klase na dyan? Tabunan mo lang ba? Hindi, ako nagusambra pala. Nakalimutan mag-sambra. Baka mag-itim ako Aray ko yung pa ako. Ba't kasi ikaw naglagay dyan? Hindi ako. Bilangan ba malalim? Hindi. Naku, malugi ka Naku, din baka sana lang guys, hindi mag-spaghetti. Kimbot ko dito. Maramihan na daw siya siya ni Rat! Malalim ba dapat? Hindi. Bababaw lang? Hala, kalalim ng gawa namin. Ikaw eh. Hoy. Ano lang, pag malalim kasi yung tanim daw, nagiging spaghetti. Babaan nyo lang ay babawan nyo lang para maging pansit. Hindi nag-spaghetti. Kabing-bingkol pa Rat. Mabingkon. Bukas pa kami matapos nito eh. Mahirap din pala magtanim. Mas mahirap to kaysa sa ano? Sa palay. Isa-isa. Kasi ayusin mo pa. Oo, mahirap siya guys. Mas mahirap siya kaysa sa palay. Kasi yung palay, ganun-ganun ko lang. Hala, kabing-bingkol man tong akin. Magreklamo ka dun sa may-ari. Ayun yung may-ari. Kabing-bingkol sana eh. Ano mo naman to? Kabing-bingkol lang yung ano. Galit siya ba? Hindi ko naman kiling sa akin. Hindi ka kachindas. Yung daw niya yun ang dito sa iyo. Sa ganyan? Para tuloy mo kung ganyan. Ganon? Malamig daw ng tulong. Para diretso ganon. Ganun Ganito daw. talaga. Baliktad daw palang hawa. Yan, para diretso. Hey, God. Kita mo ate, ay sinyak mo yung lagi. Tubig balaw. Nalalo sa akin, oh. Malakas. Mabilis hindi tayo sa o. Ginadurog ko pa nga yung bingkol. Malalim na dito oh. Pagkiranahan, tignan natin kung anong itsura nito. Pagkiranahan. Sugaw mo lang yung sabay sa kanila. Okay, sa unahan. Nahirapan ako dito. Wala ko siya na pag nag-spaghetti ko ha. Until paano tong malalim? Lagyan ko pa yan? Oo eh. Paano? Manunod daw. Uncle, ilan to? 5? Para ka dyan ang first time namin to. 4. Siguro. Sinsin masyado kung 5. Labat ako 10. Hanggang dito sa gilid, lagyan mo. Kasabaw-sabaw naman, Rat! Dito nagareklamo ano, tuyo, dyan sabaw. Tignan mo yan, oo, kabing-bingkol. Bingkol na kadami pang sabaw. Eh, kasakit ka agad ang likod ko ah. Turog pa ako, gusto dahil. Nasi kay Ate Gigi, oh. Kabilis na tayo sa Huwag mong papasukan na ng tubig. Malalim na. Yung lakad doang kayo kung tinanim mo. Ako naman yung pa ako. Ang sugat pa nga. Ha?
Yay! Okay, malapat na matapos Babakat. Ay, good morning. Dito kami nagatanim ng sibuyas. Tara guys, magtanim tayo ng sibuyas. Tapos na agad. Sila kasi. Balaw! Tignan mo yung merienda natin doon kung luto na. Agad, guys. Merienda agad. Oh, pansin daw ang merienda. Excited na. Oh, pansit daw merienda. Tapos dalawang manok na kinakain. Birthday. Guys, ayan ang pinakamasaya sa pagpatya. What are you doing, boy? Nalunod na siya. Oh my God. Maganda. Ganyan lang daw, pwede na yan. Basta sabi ni Uncle Sani, ganun lang daw ng daliri. O, kaya ako. Si Tita Ison tayo. Sila lapasing nakatapos na. Ilang flat na yung akin dyan. Sa atin yung andaw, pag nakarating na sa nakasadsad na mag-break time na daw. Mag-merienda na agad. Awan tayo, nararamid na. Isang flat na, saan ka pa ako? Tingnan natin sa Tita tayo. Dito ka. Bilis niya. Hirap naman kasi, puro linggo. Maliit man to. Kahit maliliit, ibaon. Huwag mong isigkat yung kamay mo. Madali kang ano dyan, tamarin. Tatamad na ako. Kung alam ko lang ganito, kabibingkol ang lupa ni Arap. Kamu nakatawa-tawa si Arap po. Kung sinabi mo Rat, tinulungan ka namin ng kontraktor dito. Tara, mayroon ko dito. Mga bagets, kuha kayo ng punla. Oh, kuha daw kayo pala. Yung trabaho nyo. Trabaho kayo mga bagets. Yan na guys. Kukuha lang sila ng mga punla. Kami ng punla guys. Hi kayo Nes, kay mama mo. Oh my gosh. Yes, patingin mo nga. Yes. Oo! Yung nakasawsaw. Durugin mo yan eh. Baba mo na din. Tignan mo nga, ako pa nauna sa inyo. Sana Hindi, paano mo? Kadala. may butas pa naman yung butas. Malugi na rin lang sila. Kansya mo rin ay ganito sa tanim ng tipaseng. Hindi ata ako makarating sa dulo ah. Didiretso. Parang kanina pa ako dito, Chay. Nga. Hindi ako nakaalis. Pansin ko din. Yan, tinaniman sa atin. Natin kumain. Nilagyan mo ng pangalan yung amin dito. Bigat laki titikon na. Manalo ng guys. Na, ako na ang nahuhuli. Hindi pwedeng pahuli. Praise. Sabi na nga ba, nagalaba ka na naman. Araw-araw ka nagalaba, G? Hindi. Guys, ang sipag maglaba. Everyday nagalaba. Ay, ka na yung katrabaho. Tuwing susunduin namin siya, galaba. May butas din dito rap. Ito yung pinapailalim ko, ante? Ang isang araw dito, pag nagtanim ka, 200. Maghapon nyo, no? 8 hours, no? 200. So, mamaya, sisili namin sa Teligaya ng 200. Tapos kainitan ng 200 lang. Dati, nagtanim kami dati. Alam nyo ba kung magkano isang oras? 8 pesos. Ganun kamura. Dati, kami nung kabataan namin, 8 pesos talaga. Isang oras.
isang oras. Magkano lang? Tulong nung bata pa kami. Kakaroon kami kapag ano, tuwing Sabado tsaka Linggo. Walang pasok. Dati ang marami dito sa ano, sa amin, marami nagtatanim ng bawang. Ngayon wala na nga hindi na nagtatanim ng bawang kasi nga wala na silang dayami na pang ano, pang tabon. Pang tabon ba? Kasi nga hindi na ano, iba na yung pang-ano sa palay. At least yung bawang ano, tuyo siya pag tinanim. Abante, abante. Ha? Abante, abante. Hindi ba abante, abante? Ayun na? Saan balik doon ka nito? Wala, hindi ako marunong magtanim. Hindi ako marunong magtanim niyan. May traktura. Diyan na yung boss natin. Gina-check up din. Niya guys, si Bawa ko. Wow, malapit na naman mag-finish. Ano? Pila kasing. Malapit naman guys. Guys, malapit na po matapos ang Team GFL. Matapos sa isang ganyan, malapit na. Malapit na silang mag-finish. Pagod. A few moments later. Tapos na yung sa amin. Si Gigi ang nahuli. Ako ang nahuli. Alay, wag ka daw dyan magsimula. Marusngi daw. Marusngi doon. Anong marusngi? Magdiweg. Mag-iba yung ano ng hangin ba? Ano, Tita Ligaya? Pasado ba yung tanim namin? Pasado na rin. Pasado na rin. Ngayon lang kayo magtanim bagay. Napilitan. Sa ati ay. Dati, ito ba nakaraan ko sila oh? Hindi ba nag-spaghetti yung tanim ko, Rap? Dahil? Hindi ba nag-spaghetti? Pag nag-spaghetti daw ang tanim namin, ibenta mo na lang yung nag-spaghetti sa amin. Para wala kang sisili. Luma. Mapag-dupil lang pala, ganun lang oh.
Yan. Iturok mo lang na ganan. Yung itulak yung kwan. Yung ugat. Yung ugat. Para... Kaya lang yung iba kasi auntie, sobrang liliit na. Tinatanim niyo pa yan? Tagal mong magligaya na. Amoy puwet na. Santi Ligaya, ay Santi Pasing guys, kabilis. Kabilis niya magtanim. Kailang din niya ng Santi Pasig. Marami na eh. Kayang-kaya niya tapusin ito lahat. Si Gigi nasa gitna agad. Nag-shortcut. Ako guys. Pababa. Para kunwari maunang matapos. Nawala ako kanina eh. Kaya sila para muna siyang magtapos. Mabagal tayo ate. Ay, matayaran. Maganda ang pino, no? Para ano na lang, tusok ng tusok. Kabingkol man kasi. Hindi na durog. Hindi na kayo magpabayan ay. Magpabayan na kayo mga. Pagalipat siya eh. Much later. Ang bilis namin guys, oh. Natapos na namin yung isang plot. Dahil natapos na namin, nagmimerienda na kami. Inaabonohan na agad ni Uncle Sunny. Natapos na agad namin yung isang pinita. Ito guys, yung batya na yan, may gamot yan. Para hindi amagin yung sibuyas. May gamot na yan. Dating. Mira, itatag tao. Kaya kailangang ibabad. May nantay pa namin yung kumlanon dahil. Ang inaantay ng lahat, merienda time. Merienda daw muna. Ang pamerienda ng Auntie Ligaya, pansit ng bayan. Taas. Much later. Yan guys, kung kanina nagme-merienda kami, ngayon kakain naman kami. Wow! Pagkabek. Oh my goodness. Oh, sarap. Oh, sige, sabi niya. Oh, tinola guys. Ng Uncle Sunny. Kinamatisan. Ay, kinamatisang manok. Sarap. Ama, salamat po sa pinigay niyong pagkain. Sana po mapasaya kami sa Amen. Happy birthday! Happy birthday, Auntie Ligaya. Birthday to tong ang kanin. Sino nagluto? Si tayo. Paano apoyan yung kalan? Oh, Yunes, yung Ito ang ulam mo. kasarap. Oh, manok guys. Sarapin mo na. Grabe guys, sobrang lakas ng hangin sa bukid. Yun. Kaya na kayo, ante. Oh, makigulo na rin kayo guys. Yes. Daul halo-halo na. Ang balanggutin, oh.
Yan, pinakpit. Pak na pak, bet na bet ang malunggay. Oh guys, oh, malunggay. Sarap. Pero sa Manila, may ibang ano, hindi kinakain ng manok. Malunggay. Guys, kain. Dito nga, ito naman dito yung kanin. Saran lang ako, marami masyadong. Kasi magpilit, ay ba't kasi pagkamasa. Pero nga yung plato, Chay. Ito naman plato sila dito. Tanggalin mo lang mga kutsara ko dyan. Salamat sa patchikin, ante. Happy birthday. Mainit pa kaya yung kuhan kape. Ante, salamat sa pamanok, ante. Sige. Ayan, malapit na ang birthday ni Auntie Ligaya. Yay! Sa katapusan ng taon! Sabayan namin siya sa... Ang katayin ko. Happy birthday, ante. Ito na nga, okay, natay mo na nga yung manok. Okay na ka sa amin dito, ante. Ang sabi mo, may pulya? Sarap. Kayo siguro eh. Ang diyo. Alay, kadami-dami ko yung mga. Ay, wala ka nito. Hi guys. Wow. Hem. Ng second batch tayo. Dati yun mo, makita ng camera mo. Kanin pa lang? Ha? Lagyan ka? Hindi lang. O, pwede na ta? Guys, tignan nyo yung... Mga kaibigan natin. Tignan nyo yung ano, sandok ng Teligaya. Pukol guys, pukol. Ang bukid lang yan guys. Walang nakakakita dito. Sayang mang kumitapin ko eh. Much later. Oh, ngayon guys, magbubunot naman kami ng punla para maitanim sila antipasil. Kailangan ano, dandaanin mo lang rin siya bunutin kasi mababali yung ugat. Sisijin na wala. Ha? Sa isa talaga? Ganun talaga to? Pwede ganun? Pag malalaki na. Ito maano naman to, isa-isahin mo talaga. Pag na ganito, Dapat yata ito tubigan, hindi. Nga. Kapon kasi basa yan eh. nagbunot tayo dati dyan, oh, tayo. Balik-balik yan matigas. Huwag nyo na isama pag nabala yung ugat. Huwag nyo na isama, mamatay lang yun. Mas matagal pala ito. Pwede mo man yata yung dalawa-dalawa niya. Dandahan lang. Yan. Biligan natin guys kasi ano, medyo matigas yung lupa. Gaya mo. Para lumambot yung lupa. Kasi lahat iputol ang ugat. Paubos na yung ano eh, tinatanim nila nito. Tumiti ka guys. Bunot lang eh. Sipin guys na nagabunot lang nakangiti. Natutuwa siya kasi hindi nagpuputol. Hindi. Sabi ng Teligaya magbunot na lang daw kami ng punla kasi mas safe. Baka daw hindi mabuhay yung tanim namin. Lakas ng hangin dito sa amin guys, oh. Tingnan kita nyo. Lakas makabagyo. Para na kaming nasa Baguio guys. Sa sobrang lakas. Wow. Makarating ka na sa Baguio ay? Hindi pa nga eh. Wawa naman kayo. Ikaw Jay, nakakabagyo ka na? Hindi pa ka doon naka-aeroplano yan. Soon, makakarating din tayo dyan. Tiwala lang. Malay mo next year. Itong tatlo pala hindi pa nakabagyo. Sino? Eh, kayo nakabagyo na? Oo naman. Eh di kami na ang hindi. Pero kung sa sasakyan lang ako, hindi ba ako nagbabaha? Tayo ako na. Lagi mga may Malamig daon ate? Gaano? Kaya nga, hindi gaanong malamig. Malamig pag umaga. Pag Walang snow. Huli? Sa ano, yung mga ano, nag-uulan siya lang. Malamig pa sa Rizal. Amin. Hindi malamig doon kapag ano, kapag umaga. Bumaba pa yung hamon. Ayun, oh, lumambot siya. Lumambot bunuti. Very good. Good. Ang ganito magbunot guys. Yan. Hindi, isa-isa talaga. Hindi pakita mo.
Ano ba dapat? Ganon? Ganyan? Lambot Ganyan? naman Ako nga Kung isa-isa eh, baka masira yung ugat. Hindi ko malambot naman. Pag malambot okay lang. 2, 3. Sabay-sabay. Pero pag matigas, isa lang. Paano ka pa yung sabay-sabay sa? Kahirap-hirap mag-iway, hindi mag-iway-walay. Balong, anong gusto mo paglaki, Balong? Ministro. Wow! Kung maglaki eh. Ministro. Dandahanin mo Ang tawag na sa'yo ay kabalong. Tayong. Anong pangalan mong totoo? Rainiel Karinil. Padingil ka pa eh. Ang merienda natin to, Chay. Aywan, Ito naman kami. Ay, hindi ka kasi natulog. Yung bulang baga sa akin ni ate, may upa daw siya dyan. Pagbigyan niya. Kaya nga. Ikaw lang eh. tulong na taga-panalo eh. Hindi. Sa mga taga ano dyan. Sa mga viewers namin dyan sa Tarlac. Wait nyo lang kami dyan, guys. Kita-kits tayo dyan sa Panigit Tarlac. Kay Ma'am Merly. Alam ko taga-panikit na lang. Ano po, dadalawin po namin yung aming mga kamag-anak. Sa Champion Panikit. Kita-kita po tayo dyan. Mag-out of town na naman kami. Parang dito naman. Ngayon pala. Much later. Yan guys, yun na nga, uuwi na kami. Kami nakatapos. Tapos na ang aming mission. Yes. Ayaw na po kami pasulungin ng Tiligaya. Pinapauwi niyo na kami guys. Baka daw magpagod kami. Ayun, sumisigaw na naman siya. Agawid kayon! Agmerinda kayon! Uwi na po mga ka-dragon!